Mahaba-haba ang bakasyon ng ating mga kabayan sa Luzon, Visayas, Mindanao Kasi nag-weekend, tapos uh, eleksyon, tapos uh, undas Pero palaala lang ha, yung pong uh, December, uh, December tuloy Yung pong November uh, 1 and 2 lang ang walang pasok Itong uh, October 31, half day, o di ba, mayroon pang trabaho Anyway, so, kamusta po? Alam nyo, pagka ganitong maraming mga mahaba-haba mga araw na walang pasok, maraming mga bakasyon o biyahe ang ating mga kababayan. Kaya dito kikita yung, ano man tawag dito, domestic tourism, yung local tourism, yung mga pagbibiyahe sa island to island, mga taga Metro Manila, pupunta ng probinsya, Luzon, Visayas, Mindanao, Diyan kikita ang local tourism na matagal nang pinopromote ng ating pamahalaan. Hindi lang yung international or mga foreign tourists ang inaasahan natin. Yung mga Pilipino na pupunta sa iba-ibang mga probinsya, malaking tulong yan. Aangat yung turismo, yung kabuhayan, kikita mga hotel, airlines company, or mga bus company, anuman transportation gagamitin, at syempre yung mga pagkain, restaurant, hotel nga po, at yung mga beaches. Ayos! Sana yun ang maging maganda at maging matahimik din. Yun ang importante kapayapaan sa pagbabakasyon ng ating mga kababayan. Ingat po kayo kung saan man kayo nandudon. Yung mga Pilipino sa abroad, yung iba baka umuwi pa ng Pilipinas. O yung mga nasa Pilipinas naman nag-abroad. Naku, ang balita ko marami nagpunta sa mga bansang kapitbahay natin. Yung malalapit na mga bansang madaling puntahan. Dahil nga ho medyo malamig-lamig na. Actually, doon sa mga bansang talagang matataas. Mga malalayong lugar ay ngayon po ay winter na nga Kaya tamang-tama yung bakasyon Ramdam na yung lamig kasi medyo mainit dito sa Pilipinas Yun mga ayaw ng malamig na lugar Pupunta sa Pilipinas o ibang bansa na maganda ang weather Kasi hindi ho pare ang gusto ng tao eh May mga tao na gusto nila yung mainit ang weather, panahon May mga tao namang katulad ng mga Pilipinong sanay sa init Gusto makaramdam ng lamig pero yan yung international tourism na pinag-uusapan. Pero yung sa lokal, marami tayong magagandang isla. Marami tayong magagandang lugar. At sana itong inyong paglalakbay na ito, eh, mali nyo, baka gusto nyo magpunta ng Palawan. Magpunta kayo ng, pal ng uh, pag-asa. Yan so sa gilid ng West Philippine Sea. Para inyong makita yung matagal ng pinagtatalunan. Ano ba yung West Philippine Sea? Ano ba ang lugar ito? Ah, ba? Diba? Ang ganda nun palagay ko kung may pagkakataon although limitado ang transportation papuntaron especially kung kayo po ay gagamit Gandali lang ha gagamit ng nandalit uh, uh, yung ating ano hay uh, ayan andalit, uh, bumababa limihi <laughs> ah kung yung ating uh, uh, mga airlines company ay limitado pa yung paggalaw papunta dyan sa West Philippines pero well tingnan natin yun naman po ay napapag-usapan sabi nga nila sa mga bagay-bagay na ah, kung gusto niyo mag-travel. Pero kung kayo pupunta naman ng West Philippines, eh, na gusto niyo talagang makita yung mga lugar, abay makipag-ugnayan po kayo sa ating Coast Guard at sa ating military for security. Ay eh, alam mo naman, controversial po 'yan eh. Pero hindi natin masisisi. Eh. May mga Pilipinong gustong puntahan 'yan dahil pinaka-controversial na isla pinaka inaabangan ng development tungkol dyan at hindi po masama na yung ibang uh, hindi lang taga Luzon o kung taga saan man na gustong magpunta baka nga may mga, po, mga foreign tourist pa rin mga turista rin na mga dayuhan gustong masaksihan kung ano ba yung West Philippine Sea Ayan, di ba? Ayan ho, inandyan sa Central at Northern Luzon. Uh, especially sa may party ng Palawan, o punta kayo ng Batanes, o kung punta kayo kung saan, makikita po niyan. O diyan ho sa may parte ng Muntakay ng Cagayan, malapit na rin ho diyan. O di ba? Yan po yung mga lugar na uh, na natin. At pagdating ho sa mga transportation, papunta ho diyan sa Central ng Luzon, hindi mahirap, madali lang. Pero syempre kung kayo pupunta rin doon sa may pag-asa island, kung kung anumang malapit na malapit doon sa West Philippines, abay nangangailangan sa po ng sasakyang panghimpapawid. Mag-replano kayo pupunta papunta kayo ng Puerto, Puerto Princesa. Tapos doon nga ako sa pag-asa. Okay? Eh, hindi, habang yung iba naman hindi makarating dyan o ayaw puntahan, conforme sa kanilang dahilan, abay hindi ho natin ibabaliwala ito. Sana ipatuloy pa rin pag-usapan, talakayin, kasi ang West Philippine Sea, pag ito'y lumamig ang usapan, baka makuha na sa atin ang China. Hindi sila tumitigil. Walang holiday sa kanila. Kahit nga Sunday, di ba? Kahit nga Sunday, hinaharas tayo dyan eh. Yung mga resupply. At yun namang resupply, wala rin holiday yan sa oras na nangangailangan ng ating mga sundalo, Diyan po sa may ayungin kung saan nandun yung na barko na BRP Sierra Madre, abay yan po eh, talagang susuplayan. At tandaan nyo, hinding-hindi po tatanggalin. Yan po ang paninindigan ng gobyerno. Kahit pa meron pong panawagan at sinasabi ang China na tanggalin yan, hindi po tatanggalin yan ng ating Coast Guard at ng ating militar. Kasi yan po ay pagtinanggal, tuluyan ng makukuha ng China ang ayungin. At hindi ho yan papayag ang ating bansa. Kaya kahit anong mangyari, yang kinakalawang na barko, nasirang barkong yan, na nakasaltsad dyan, sinadyang isaltsad noong 1998 o 1999, hindi yan tatanggalin. Ako nga, mas pabor akong i-develop pa yan. Pagandahin ah? yung barkong yan. Okay? Or maglagay tayo ng artificial island din yan. Para humapuntahan ang ating makawal kawal, military at coast guard kasi atin po yung ayungin. Kahit na anong sabihin ng China, kahit anong propaganda ang ginagawa ng China at ginagamit pa yung mga Pilipino na patuloy na pinagtatanggol ang China at patuloy na nililinlang ang Pilipino, hindi po natitinan, hindi bibigay ang ating administrasyon under President Marcos at ang ating militar na yan ay ipamigay sa kanila. Kahit anong mangyari, kahit na anong panahon, may bakasyon o wala, tuloy ang operasyon ng militar. Yan po ay uh, hindi nagbabago. Katunayan, idiniin pa ni Pangulong Marcos sa kanyang kautosan sa mga militar na ituloy ang operasyon dyan. So, kahit na anong panawagan ng China na alisin yan, barkong yan, hindi yan mawawala dyan. At hindi lang ayungin ang escarborosyo, ang uh, pag-asa, at iba pang lugar na sakop ng Pilipinas. Especially yung Philippine rice na isa sa pinaka malawak na lugar. Yan ho yung pinanindigan ng Department of National Defense na talagang binabantay nila. Walo o sampu yatang mga lugar yan na sakop ng West Philippine Sea ang binabantayan ng ating military ngayon. Kaya nga may mga barko na tayo ng Navy na nandyan sa Palawan. Dahil hindi kaya at hindi pwedeng ipaubayan natin sa Coast Guard lang dahil minamaliit, hinaharas ng ating Coast Guard, kaya po may mga nakadeploy na tayo ng mga barko dyan. Tulad ng BRP Benguet, BRP uh, Dabao del Sur. Ang Dabao del Sur, isa sa pinakamalaking barko ng Pilipinas, nandyan na po sa Palawan. At iba pa. Ang mga yung tinatawag na operational matter, hindi natin pwedeng uh, banggitin, pero yan ay hawak ng militar at ginagawa nila. Ang intelligence community ng militar, at uh, lahat ng mga tao nila na naka-assign sa West Philippine Sea at uh, iba pa ay pinaninindigan po yan dahil yan ang utos ng Pangulo ng uh, pangulong Marcos as uh, commander chief ng ating militar at saka ng Navy mm -hmm. hindi i uh, ito kaya sana tulungan natin huwag palin lang huwag padala, huwag patakot at huwag din po kayong maniwala Hina nga, huwag kayong palinlang doon sa mga propaganda na mga Pilipinong ginagamit ng China.